So ayan mga kaswabe, so ito na, nagsitipon-tipon na para sa final destination. So first time kong sumama rito. At ayan, ang dami palang mga riders na nagkakaisa. So ito ang sinasamahan ko, yung Panay Aklan Riders Club CAPIZ chapter. Kaya sa kabila ibang grupo. Dito yan sa Alimodian Iloilo.
silang lahat. Napakadami. Na naman mga kaswabe, kakain na naman sa Leon.